Welcome to One More Rice Vlog. Hi, boys! Boy TV! Ayan, ay nag-sponsor ng mukbang. Thank you so much po kay Madam Abigail Ladera na tag-iya siya sa La Rose Laundry sa Barobo, Surigao. Salamat ang magpalaba, oo. Yes, hawag kayo sila muna Hawag tayo ha, pwede mo dapat sila Davao ha, i-ship lang yung lagunon, tapos i-ship nilang GNT. Bayad GNT lang, 100 lang po ang shipping kung magpalaba mo. Ayan na, outfit na kayo online. nadara ang atong La Rose Laundry, i-click niyo ilang page. Ayan, nag-sponsor sila Jollibee para imukbang daw ng Team Attitude. Yay! Thank you so much! I'm kasi yung pajumig ka on 2 days na. Timing dito kung pag-uli. Yeah! Sa mga gusto magpamukbang ha mo, dawat ni any channel kung asan yung gusto. Oo, ihatag lang sa kuan, ipasa lang ang latch. Ayan, naami, ito bang dito, naami, lumpia and burger Shanghai, steak, naami chicken, 16 pieces na chicken, Yes. burger, 4 Burger. pieces, 12 pieces na buko pie, mo yung favorite na mo. Then, Ang french fries. Dagan pala sa baba, kay dili maigo among lamesa. Kung na mo share og lamesa mo hatag, Ako punta bahala. ka lang si Wang Isin. dawat po ni. Actually, dugan nami wala ka dawat og mga groceries, mga anak. Basin di ay. Last year pa mong last Last year dawat. pa so basin di ay ha, wala mi nagpadungdungog pero hinaot ko nakadungog mo. Sa makonsensya lang! I-contact lang si... Wang Isin. Kung hindi mo reply si Wang Ising, si Mrs. Wang. Kung hindi mo Correct. reply si Mrs. Wang, si Wang Waray. Pwede Hindi ko. wala kayo mo reply basic isa, wala na yung mga loan. So panghatag mo og Loan. Ikaw na mo. Madam Laros, daghan din siya madam, naghatag po mi sa mga staff dito sa balay na magud mi mga sa Dami mga Staff. Yung mga angels. Stop toys. mga Angels, mga videographer, mga Pag-ubo. editor. Christine. So sana pray. Thank you so much Lord sa food. Thank you. May namang ginawa pa rin. Amen. Thank you, Ma'am Abigail. Nanginaw na mi ha. Thank you. So mag-sort about life sa Team Attitude. Ano ang kanon doon? Kung saan yung update sa Team Attitude? Wala niya, hapit na mahuman. Kami na ma-end season. Update na ma-end season ng Team Attitude. Kasi ba, ang leader po namin si Manay, nagsarili na po siya. Hindi na siya masyado. Silang ato ng bukid. Pinakatog sa pa. So gusto pa mag-donate og mukbang dara ha, donate lang mo. Kung dapat mi. Dahil in that way po, mapakaon mi ninyo, masulbad niya akong gasto. Kung namin ipapromote na mga ano ninyo, go lang ha. Kasi man ka madam, pa-promote na yung laundry, nagpamukbang siya. Thank you. Ngayon ka malang, pwede ka lang 3 times a day. Yes. Na more Pwede na pa. mo ano na, dahil kay bulingon ang mga silingan. Para magpalabas sila dito. Pero wala kami nag-social distancing mga kay isa naman yung balay yun always. Kurat lang dyan. Word for daw. Ulat na lumig carrier. Wala kami Tapos test. ano. Hapit kami magpa-vaccine. Wow. Anti-parvo. Na-schedule na namin. Hindi ba? Sa COVID ito barbo. Parvo. Ito akong dingback siya. Kung love life. Wala, single gap. Mag 1 year na po akong single. Malapit na pong mag 1 year yung simula ng nag-ano me. Ikaw, Mrs. Wang. Okay lang, going strong. Ikaw, Kerubin. Going Emote din sa Facebook. Going post. No choice. Always post. Hindi na daw magparamdam. Ayun pa di ba yung Wala man, okay lang man. Okay, si Grable comment. nagbasa dyan pa sa comment. Okay. Bakit ka? Bakit ka? Di comment ko yung uto ko. May comment o ito ko? Ito mo niyo. Suko. Ano? Diba boy? Wala yung love life. Okay. Suki lang, duty every night. The best. Sorry lang. Pero dito sa tutukin mo ko eh. Ay, minal ko po. I'm single po for almost Since birth. Since birth. Since birth lang po. Nali ka fling pero di madayon. Kay pilian mo po. Kami kay mag 3 years na may karong July, basta hindi mo sponsor sa mong anniversary. Wow.
Lechon baboy lang. Paborito ni Ben. Bigat mo ko. Hindi siya makawag babot kay Kuan sa balista siya. Sa balista. Manay, apas manay. Muna, wala nang mapanood. Ikaw, kay Simba daw si Manay. Wala si Manay Gayreta, ni Simba daw siya. Then si Tinkerbell di kasulod og Davao kay wala siya papeles. O si ID. Si Chocolate po di kasulod kay wala papeles. Ako ra di makasulod og gawas. Wala kayo manood lang. Si Waray Manggol. Sila, tapulan lang. Oo. Tapulan na mo ang ID. Kasi Waray God, kay Moagi mo siya ng Davao River. Sa dagat. Hindi ko check pa ni Agi. Santa Cruz ko na ano Pasig Islet, bangka na lang padong Santa Ana. So birthday sa among kuan, o vlogger si Brian TV. Ay lahi na ron Brian vlogger na. Yung lahi yung title. Every month. Every month na siya nag-change. Una kay COVID Brian, ya Brian TV karon Brian vlogger. Kung hindi mo click yung name sa kabulan, hay ka po yung name. Brian Ibona Dizon, Brian birthday. Ilubon. Brian Ilubon. Sunod din na ni Brian Ilubon. Hindi mo gusto mo ano? Brian Ilubon TV. Mag-open ka ng ubad bar sila kung sila pa may ano, maguna-una. Ang bar din diri mga wang taga Davao dito wala pa din bar nang open. So among work wala pa din nabalik. So mag 1 year na merong March na walay work. So Walay sa work. Jensa nabalik na ng mga bar. Pwede po may kabiyahe yung Jensa nila Sa kuan na lang sa No work pa po. So nagulat mi na mag-open taon ng bar sa Davao, Ligos or Panamo. Ayun na pa i-expect. Ayun na pa i-expect. Pinabang. Ayun na pa i-expect. Nabang lang sa likod. Hindi mi mag-expect sa Davao pero mag-expect mi sa Panamo. Sa laing, Panabo or di. Pay po. Ayan. Buko pay and peach mango pay favorite namong tanan sa Asa Beach yung, Damo. asa buko pa, ana? Basta haboy. Hindi ko nga sila. Address Yung daga wala, Ah. ano? Buko. Ayun. sim lang guna mo boko Mas dami ang peach mango din. depende sa pagkaon nimo. Dami man ang buko pero mas lamang ang peach mango. Mas lamig yung kabi. Agree. Waray ba po siya itong milk tea na ano ba, i-date imong kabit. Agree ko ano, mas dami ang kabit. Sabi ko, maray po yung nagpo-promote ko sa ng stress and education. Adi, about sa LGBT. Kabiti lang to ha. Dili ko mo tolerate sa babae. Pwede mag-asawa nun. Yung kabit sa inyong asawa kay... Pero kung uyab lang, hindi kung uyab pa, di mo matawag ka. Pwede po matawag kabit. Nami iring na ano, breed. So siya rin iring-diriwang. Buto na Yan ba yan naman sa gawas niya para marampa. Hindi lang pagunit. Dedma. Didma. Ano, malayan ka. Dali na yun. Person na rin. Ako. Person na siya. Hindi na Persian. Ano siya? Siamese. Sayar na Ay, naman. saya bis na no. Ay, di siya naman din nagpakulong mo si Lingan God. Picture niya, wala itong baligya ba? Siamese na siya. Gwapo siya. Marami niya. Kita ko sa Pamain. Pamain na ni siya. Persian, Persian. Kita ko sa kanina. Yung dako, nakay na lang ba? Puros gray dye. Siamese siya. Nairing. Ibaligyan ng mga siling. Gwapo Iring yung sa maging- siling. Po, mamigili, padala lang naman yung uban dila sa inyo sa Barobo. Pits, mango. Pizza. Hits, medyo mag-hits. Pets, mango. Hits. Kuman siya. Kailangan sa dito. Burger yum. Ano si madam kung mapakante daw tao or makanong wala palaagon daw tayo Ay, sa ganun Enchanted yan. River. Wow! Mapa, karoon na wang beef, open mo dila wang. Laga may siya yung liver. Close pa daw Enchanted Ay, River. close pa siya yung liver. Kuan ang tawag sa kanang di na ilado nga river basta palaga lang nila. Tadigos River. Di Balay na lang, Wang. Davao River. Basta barubo lang, may paminamon. Britannia. Ano, ito, ginikuhan ko ito na yung unggoy. Nakatuloy yung iban na yan. Ito Islands. Nakata naman sa Islands. Mm. Islands, diba? Karong ano, sa Barumbo Island. Basta Sa sila. Britannia gani. Betanya. Nakatuloy yung Britannia pero wala na natong Britannia. Remember Pero ka? Barumbo lang. Sa ano lang sa entrance na resort Entrance gani. lang. Ito resort. Pero wala man nagkaan ka na nag Island hopping, Island wala. hopping wala. Wala. Ito mo sa Naked Island. Bako yung Naked Naked Island. Island, tong Vanishing Island, O Turtle Island. Turtle Island. Nakatuloy Enchanted. Ako never ko nakatog Enchanted one. Lamig ni Wang Super. Sa Babaw Falls, mong ganang Babaw Babaw Falls, Falls ini karon, ba? doon lang sa Barumbo. Giant River. Manto Hindi ko naman ano sila. paliguan itong dako karon sa kilid. Nakaligo pa may itong dako. Dako yun, nakaligo pa ako pero itong dako karon hindi na paliguan. Ano naman? Bawal na. Bawal na. Dito na sa gamay. Mga- Kilid lang gusto. Bulabog na daw ang mga fish. Ang kami. Private car. Ano yung kami ka kung... Oh, dito no.
kung kita gud kanong pata dito. Ako lang wala gipangitaan og kuan ba yun. QR code, di ba? Di ba nga namin QR code yan ana ako. Basta ni pagawas ko sa kuo. Basta family man gud kay mo pili na to ba family ta isa na lang pasiwaran. Kaya kung mag-contact tracing, isa ta ka Sa family. farm na ito, gikuhaan. Di ngano ako ra man sa tanan. Ako ra ang wala gianaan. Senior man pala. Bayad na lang silang commander. Senior yung pananaw mo. Oy, shout out anang checkpoint dirahan. Ano, gawla na. Nag-effort pa ko og pa-pre, sa tawag na pa ID, pahimo, Pa-pre. oo. So panamtanan ako rin wala gianaan sa QR code. Wala daw kibilit. Bakit mawala? Wala kay Billy. Wala kay Word. Wala ko bili ang kalibutan na. Alam mo itong pan, alam mo itong sa sundalo siya, pero nignaw itong commander. Wala kay Billy, wala kay Word. Ang isa sa ito, pag-ulit na ito. Ang pag-uli, kinaka-makeup ni. Kami ka po, gabi niya. Nag-impression ba nga? Makusa mo diri. Manguli, asa mo diri ka naman makeup mo? Mabuti sila mag-make up. Shout out po sa ila ha. Pag dili mag-make up, bayot na ano, basta kanang ko normal lang at ko ang tao kay ilang gili na barang sige diretso na pag abot sa mga tanong nila naka-make up, dagan kay sila question. Dagan Kung mag-make up day bayot, gano question nun jud taman. Sino? Normal nga mag-make up ni kay bayot. Shout out, Say shout pa nung out. wala magipasulod ba? Shout out. Shout out anong taga ano na, checkpoint na sa ano. Nasa tapit. Harangan nila kay ngano nag-make up ni. Ngano dili na pwede mag-make up. Katapod sa Digos. Sa Digos po. Kasabi ito. Lingnan mi nagpatakod. Patakod. Matura mong Digos pero patakod. Oo. Shout out po na tong Lockdown tayo. Nakagaster mo ba? nakadastan mi ato na time na siya. Bayad pug look. Oh, nganong naman mo diri ya? Magpatakod na pud mo diri sa mga ano. Ang pamilya. Pagkapala to pulis na to ba? Okay, daot na ako. Happy naman. Awa raw, nagkagkaroon na bago may COVID kuya buyag ko. Kuwan pa lang. Kami. Nakadlok ang COVID sa mukha. Actually, kung ano ang good mood Dawat ang make Ang mga ano. protocols. protocols pag ginasunod na mo din dari dagan yung may safeguard among sabon, puro may alcohol. Nya tagalakaw nila kung moabot dito Inom ligo. alcohol. Dito sila ligo tagaabot namo. So grabe ka stricto sa among Wala apartment. na huro. Ayan, thank you Madam Abigail Ladera po ang tag-iya sa La Rose Laundry sa Barod, Surigao del Sur. Ayan. Yes, thank you so much po sa binigay niyo po ng mga banks, ng mga pagkain Sarap po. po. Napakasarap po, really appreciated. Then, nadi, monetize na yung bana na siya. Ay, congratulations! Ako yung utang diri ha. Ako yung utang diri ang iyan. Paki-subscribe sa iyang bana ha. Kadapat iyang bana i-subscribe ninyo. Basta abot, sakyanan at ako. Bana si Abigail ay na. Wala yung channel sabi ko. Char lang, wala si channel. Thank you so much, Madam Abigail. Ang busog Ayan. yun, me. Wala si Kirubin ng hugas na plato.